Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bakla noon, ama na ngayon. Hi everyone! Welcome to my channel! I am Villacorta Saldua, ang baklang anak. Kung bago ka lang dito sa aking channel, please subscribe and click the bell para updated ka sa aking video. And now guys, for this video kay nako i-makeover. Kaya wala pa niya nakita yung beauty nga i-makeover siya. So, ato yung pagyan ng wish. Okay, so ladies and gentlemen, no further ado. Ladies and gentlemen, once again, Marby Abisano. Oh, let's go guys! So, karon, start na ta. Ang yung mga ito mo siya i-makeover. What? Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. So, mag-walk na ta guys. Hindi na kayo siya, diba? Stickers ano siya guys. Ang ginawa mo, ako'y naaaliw. Tinatanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, Baka lumigas. Ano na? Nagkinidirit po ako. Baka lumigas. pilitin pang umiwas-iwas sa'yo. Oh, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na ngang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Oh, tinatanaw-tanaw kita, para bang isang Ginagawa mo? Hello, hindi. So guys, yung na siya makeover. So makita ito yung final look rin. Kaya inis pa siya. Ilabas ang gandang hindi niya inaayos. So, abang-abang. So, siya, welcome guys! Ang cousin ako giving over, ladies and gentlemen, good na siya. magandang dilag, Ganda mo. puso ko yung nabihag. Anong kamukha niya guys? Wala nang Comment kayo below kung anong kamukha niya ligaya guys. kang labis. Oh, Diba? Comment nyo. Diba? Magaganda. bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari ba't So guys, dyan sa tatapos ang makeover ko sa aking cousin. So, di mo lang ba kung gusto nyo another content, ano ba? comment below lang kayo yun kung anong gusto ko gagawin natin. So, nandito pa ako sa video. So, see you to my next vlog. And don't forget to subscribe. Bye-bye!